today sa ating Pastor Joel, sa ating pastor, founder, Pastor Joel Apolinario, sa kanyang may bahay, Madam Reina, at saka sa lahat ng mga member ng Kappa all over the world, OFW, at saka, again, ito sa ano to, main office concern, it doesn't concern sa ibang branches, ewan ko kung anong ano din, anong mga patakaran nila doon. Basta ito is, ano, it's from main office na, ano, na migrant. na waiver format. So, babasahin ko na lang. Anyway, sa mga, ano, sa mga hihingi ng soft copy nito, just direct, ano lang, personal message mo sa, ano, sa Facebook ko. Alam niyo naman yung Facebook name ko. So, and then, PM nyo na lang yung ano, yung tawag dito. Ano kailangan nyo, o hihingi ba kayo ng waiver form, format, at saka through email na lang para ano, para madali. At saka, just give me the proof na you are a bona fide member ng ano, corporation na bago ngayon, or sa Kappa na ano, dating member kayo, ganito ganyan. So, ito yung format niya. First paragraph, yung ano niya, is, halimbawa to, sample format po ito. Ito. Again, I, halimbawa pangalan mo, Juan de la Cruz, of legal age, Filipino, married, and a resident of, halimbawa yung address nyo is Puro Cosmoswagon, Barangay Concepcion, Coronadal City, or ano bang address nyo, yun. After having been duly sworn to in accordance with the law, depose and say, number one, that I am a member of, that I am a member of the ministry before closure on June 7, 2019, and has donated with corresponding documents, which is the deed of donation, duly signed and accepted. Number two, that I am currently unavailable to be physically present to transact on your good office. Number three, that I have understand the consequences of using another person in my behalf and waive my rights to accuse and question my attendant with regards to her or him transaction in your good office under my ownership. Number four, that I understand my participation, membership, or involvement in the current corporation using an attendant carries with it the potential risk, may risk talaga, no? And some which may not be a reasonable, foreseeable. I further acknowledge that this risk could nahulog yung ano ko, pagkain ko. Ituloy natin. I further acknowledge that the risk could cause me a financial burden and disagreement with my attendant, but I assure you that your good office won't be involved in any way, accuse or burden caused by the misunderstanding that would arise between me and my attendant. My God. And number five, I further attest that I have chosen a trustworthy and reliable attendant to be used in my behalf in transacting my accounts. Any problem that would arise between of us would be our problem alone without burdening your good office. Number six, that I have attached a photocopy of my government-issued identification card and an authorization letter to this waiver for security purposes and any document that would prove in my inavailability to be physical present. And then, dito sa ano, dito sa baba, ayun, siguro nakikita nyo, pangalan mo, owner or owner absentee, baliktad pala sa camera, no? Owner absentee, pangalan mo, at saka yung contact number mo. At saka dito sa pangalawa, yung pangalan ng attendant mo, at saka contact number niya, at saka ito sa ilalim, sino ang witness ng ano, ng paggawa mo ng ano, waiver.
pangalan niya at saka cellphone number din para tawagan ng staff kung totoo bang pinawave mo yung rights mo sa isang attendant na kakilala mo. So yun na. And then update din konti sa gagawing bayanihan system sa ating church sa may main office. So ito lang ah. May mga ano naman tayo, may mga members naman tayo na may skills sa masonry. Please na po, tulong-tulong lang tayo, bayanihan na lang tayo. At saka, pag ako gumaling, tutulong talaga ako. Kahit magmasa-masa lang ng semento, tutulong ako. At saka, sa mga babae naman, as part of your contribution para sa ating church, para matapos. Kasi malaki na masyado ang gastos din nakakayanin pag i-handle mo talaga sa lugi na masyado. So, bayanihan system na lang po tayo. So, may mga nakakaluwag-luwag dyan, pwede naman kayo magbayad ng dalawa to limang tao na tatrabaho sa ganyang Depende po yan sa puso nyo kung matutulong nyo. Kasi babae, lalo-lalo na babae, hindi pwede magmasa, hindi pwede, yung iba pwede magwalis, pwede maglinis sa paligid para haputin yung mga kukonting basura na At saka, yung iba naman, pwede din may tulong nyo yung merienda para sa mga nagtatrabaho. So, yun lang. Tulungan lang po tayo para as part of being, as part of the ministry itself, Kappa Worldwide Ministry Association. So, yun na lang po ang tulong natin sa ating simbahan. So, yun ha. Pwede kayo magdala ng mga pangmeryenda kasi sabi si Ate Saling daw pag gagawin daw ng binigkit ni Pastor sa nung tumawag siya sa Jack Radio online with the Sir Bong Kagape. By the way, next week pag gumaling na ako, bibisita ako sa kay Sir Bong, kaibigan natin, kay Sir Lloyd. Again, for the bayanihan system sa ating church, i-update na lang siguro by next week kung ang schedule. Sana naman po ay magtulungan tayo, mag-participate ang lahat. Kahit konting tulong lang ng kung may financial assistance kayo mula sa bulsan nyo na nakakaluwag talaga kayo, pwede nyo itulong yan. Nasa puso lang ang pagtulong. At saka, yung may mga skills, pwede kayong tumulong doon. At saka, yung iba na mga babae, pwede rin magwalis-walis. Basta schedule lang kung ang araw ng ating bayanihan. Siguro, dapat weekly yan para matapos talaga within 1 month or 2 months. Para tapos na agad. So, yun lang muna mga kapamilya.